Yo guys, welcome back to my YouTube channel. Ang topic po natin ngayon is about Galagala. Magpagala-gala tayo ngayon guys. Ayaw nyo ako. Punta tayo sa Plaza Indepencia at alamin natin kung ano ang meron. Go! Kamot. It's eating time. Ano ulam? Chicken manok, pansit, isaw, sinogbang baboy, chorizo, lumpia, o rice. Wala pong ano sila guys, wala pong kutsara kaya plastic gloves na lang ang ginagamit namin. Kamutan lang. Ah, Lah. Wow. Hello. Hinay man. Lubat to. Ano ito nga, parang kita nga. Nalang. Ito na i-reserve ng ride. Sinaw.
Guys, pagagaling lang natin doon sa Plaza Indepencia. Guys, ang dami palang mga pagkain doon. Kumain kami at nanood kami ng live band. Enjoy much guys. I hope lagi enjoy kayo panonood at huwag kaligtaan guys mag-like, comment or suggestion, leave the message below and agad naman kitang re-replyan. And don't forget subscribe and click the bell button below para updated kayo sa mga videos ko guys. At siya nga pala, shout out to Mr. Edwin aka Pano and Kenrek Gomez. At dito na naman magtatapos ang ating alamat na pinamagatang Galagala sa Plaza Indepencia. Guys, ito ang inyong lingkod mag-iwan ng kasabihan na ang taong hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan baka siya ay duling. Bye bye guys, see you on my next video. Ingat po kayo.